Narito ang mga isyung dapat abangan sa Kamaong Asero. Issue ng anomalya sa pamamahagi ng cash aid, pinaiimbestigahan na po ng DILG sa PNP. 175 preso sa Bilibid, positive sa virus. Pinakamalaking COVID swabbing center sa Maynila, bubuksan na po bukas ng Miyerkules. Dahil naman sa lockdown, 18 bilyong piso daw kada araw ang nawawala ayon sa mambabatas. Samantala, klase sisimulan daw ng DepEd sa Agosto 24. DepEd, kinansila na ang palarong pambansa at iba pang mga big events. Kung di naman papayagan daw makapag-operate ang ABS-CBN, ipapakontempt ng Kongreso ang National Telecommunications Commission. PhilHealth, pinabulaanan ng umano'y 180 million pesos na utang sa UST Hospital. MVP nagpasalamat sa paghingi ng sorry ng Pangulong Duterte. At LTFRB, di po sang-ayon sa namang taas pasahe sa pampasahirong jeep. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Tagumpay ba mga suki o hindi ang ombudsman sa kampanya laban po sa korupsyon o sa katiwalian? At bakit? Ulitin natin ang ating survey question, tagumpay ba o nagtatagumpay ba o hindi ang ombudsman sa kampanya laban sa korupsyon? At sa tingin nyo, bakit? Muli magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ito si Errol Dakame. Muling sumasa inyo po ang pangdaigdigang broadcast ng programang Kamaong Asero sa Little News Philippines. Sabayan pong mapapanood sa Pinoy Extreme Channel Television. Ang ating Pinoy Extreme Channel Television po ay nasa Signal Cable Channel 106. Gandang hapon po sa mga nakatutok sa Signal Cable na ngayon po ay wala ng pisikal na kable, DTH na, direct-to-home cable via satellite receiver. Yan, ganyan po kaganda ang cable, signal cable system. Satellite na. Ayan. Nasa Sky Cable din po tayo, 217 channel. Cable in Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa lahat pong cable companies nationwide. Doon po sa mga cable firms na wala pang Pinoy Extreme Channel, dalhin niyo po, i-carry niyo po ang Pinoy Extreme Channel. Makakatulong po sa inyong subscription. Honestly. Right, sige. Katuwang po natin sa pagpapalipad ng ating palatuntunan this afternoon. Siyempre, ang ating broadcast officer, Earl Nico Dakame. At yan po ay sa patnubay pa rin ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop and Creative Director Mark Anthony Reynoso. Sa Pinoy Extreme Channel side, paring Norman Castillo, Renan Lopez, Lawrence MJ, sila Val San Pedro and company, lahat pong mga kasama natin sa systems operation po ng Pinoy Extreme Channel. Sama-sama po kami para kayo po'y paglingkuran naming lahat. Today, ang telepono po natin siyempre ay 0995-148-3605. Sa hapon pong ito pag-usapan natin, tagumpay ba o nagtatagumpay ba ang ombudsman laban po sa korupsyon o hindi? Yan.
Amigong Richard Castillo. Richard Castillo, buena manong reactor natin, 50-50 ang sagot niya. Para lang para lang nasa ICU, no? Parang ICU, hindi mo alam kung ano talagang mangyayari. 50-50. Jigs Duncan ng May Kawayan City, di pa ako nasisiyahan. Ibig sabihin, walang dahilan para masiyahan ang ating kaibigang Jigs Duncan. Yan. Kailan kaya gagawa ng kasiyasiya ang ombudsman? Di ba? Ayan. Maganda po itong pag-uusapan natin sapagkat dito po mismo sa programang ito, sa ating himpilan, Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, sandamakmak ang mga complaints mula sa mga barangay dito po sa implementasyon ng gobyerno sa Social Amelioration Program o yung tinatawag pong CAS-Aid. Kayo po mga nanonood sa akin ngayon, kumusta ang implementasyon sa inyong barangay? Ng inyo po mga barangay officials, ng DSWD, ng Mayor's Office sa Social Amelioration Program. Kontentado ba kayo? O may mga reklamo kayo? Let us know. Let us know. Sapagkat mga kaibigan, nagpapasalamat tayo. Nakikinig ang gobyerno, nakikinig po ang DILG. And for today, mga kaibigan, ipinag-utos na nga po ng DILG sa PNP na imbestigahan na ang sinasabi po mga anomalya sa distribution, pamamahagi po ng ayudang pera sa mga karapat-dapat na ang nangyayari po dito mismo sa programa ko, sandamukal po ang nagrereklamong karapat-dapat na hindi po napapansin ng mga barangay officials na kailangan pa makipag-away, nakikipag-away na nga hindi pa napapansin. Kailangan pa ba mag-amok ang isang tao para mapansin ang barangay? Naknang kagawo. Manoy Arnel Clavesillas from Quezon City is with us. Thank you. Nolan Ariola, salamat sa pagtutok sa ating palatuntunan. So, let us know. Kontentado ba kayo dyan sa inyo po mga barangay o may mga kwento kayo ng pang-abuso, ng pagsasamantala, ng hindi ka nais-nais na gawain ng mga nariyan na pinagkatiwalaan po ninyo na mag-election po sa barangay? Or the other way around, baka naman talagang masaya sa inyong barangay, wala po kayong problema, ayos kayo, pwede yun. Sabihin niyo po dito sa ating palatuntunan. Because this program is being monitored by Malacanang, this program is being monitored by the DILG, and mostly na mga government offices para po tayo ang tila nagsisilbing feedback mechanism ng mga opisinang ito para matulungan sila makapag-kolekta po or gather or know the informations coming from the ground. So, ganyan po ang gagawin natin. Pwede po sa 0995-148-3605 or di kaya you can directly comment below our live video na nagpapatuloy po ngayon dito po sa ating palatuntunan. Daming likramo sa mga barangay, di maayos ang pamimigay. Rodel Nerkuwit Pailagaw. Nasaan ka ba ngayon, Rodel Nerkuwit? Nerkuwit Pailagaw. Ano nga ba talaga ang what are the acts that constitute katiwalian, mga kaibigan? Yang katiwalian ba is only limited sa direktang pagkupit ng ninuman ng napagkakatiwalaan ng mga elected officials, ng appointed officials, whether barangay, LGU o sino man, DSWD, sa sino man pong dinadaanan ng pera? Ang katiwalian ba ay limitado lamang sa direktang pag-umit, sa direktang pagnakaw, sa direktang pagbulsa? There was si Barangay Kagawad sa Nueva Ecija na talaga nagbulsa daw ng 3.5 out of 6,500. Kinasuhan na. Ayan, so pag-usapan natin, ano ba ang definition ng batas? Nick, ano ba ang sinasabi sa batas kapag pinag-usapan po ang katiwalian? Ayan. At ang pinakamagandang gagawin natin this afternoon, mga suki, by tatawag po tayo sa isang abogadong maalam sa batas para
maintindihan natin ano-ano ang nasasako po ng provision ng batas pag pinag-usapan po ang katiwalian. Yan po, para makatulong tayo, no? Para guided ang lahat. Makatulong tayong ma-educate natin ang ating mga viewers. Nasa linya, live, sa ating palatuntunan, idol po ng sambayan ng Pilipino. Takbuhan po ng bayan when it comes to legal matters. Matulungin anumang oras. Kami pong nasa media, siya po ang laging tinatawagan namin sapagkat on the spot, sumasagot at all-time ready na magbigay po ng legal opinion. Attorney Milanio Batas Mauricio. Sir, magandang hapon po. Attorney. Good afternoon, sir. Attorney. Hello. Hi, sir. Good afternoon. Welcome po sa ating palatuntunan. Ang ganda ng intro ko. Hindi mo narinig. Well, alam po niyo, mukhang hindi po nakapasok yung audio ninyo sa telepono ko. Yeah, you're coming in very loud and clear na, attorney. Ulitin ko yung aking intro, no? Saglit, ha? Ulitin ko. Mga kaibigan, para mas maliwanag po ang ating talastasan this afternoon, tatawag po tayo ng isang batikang abogado. Abogadong lagi pong handang tumulong sa ating mga kababayan. Abogadong takbuhan po ng sambayanan when it comes to legal matters. Kaibigan po ng maraming media sapagkat on the spot, kahit minsan tulog, natatawagan at sasagot to provide information on legal issues. On the line, live in our program, Attorney Milanio Batas Mauricio Jr. Sir, magandang hapon. Magandang hapon po at hindi po ako karapat-dapat sa napakagandang pagpapakilala ni Ginoong Errol Consulta Dacame. Ako po yung ordinaryong tao na pinahintulutang maging abogado sa kabila ng maraming problema. At sa ngayon, abogadong ang isinusulong na paglilingkod ay dalhin ang lahat ng may problemang legal sa Panginoong Diyos. Yun, Ginoong Errol Consulta Dacame, ang ating layunin ngayon. Actually, tama yung direksyon na yan, attorney. Ano? In fact, kung lahat ng tao ay guided by the godly wisdom, palagay ko'y wala nang away-away, wala nang legal na mga argumento. But anyway, mga kaibigan at attorney, may utos po kasi ang DILG ngayon sa PNP na imbestigahan na raw po ang reklamo ng mga tao on the alleged katiwalian sa distribution ng social amelioration program na hinihintay talaga, attorney, amigo, ng taong bayan na matikman nila. So, maraming reklamo. Even in our program, ang dami-daming reklamong natatanggap natin. Everyday, ang daming reklamo. So, when we talk about katiwalian, attorney, sir, idol, ano bang sinasabi ng the Anti-Corrupt Practices Act? Well, sa ilalim po ng Republic Act 3019, yan po yung umiiral na Graft and Corrupt Practices Act. Sa kanyang Section 3, from A to H, kung hindi tayo nakakamali, inilahad ng batas kung ano-ano ang mga pagkilos na itinuturing na katiwalian at korupsyon ng mga naglilingkod sa gobyerno. Either sa kanilang sarili lamang, bilang opisyal ng gobyerno, o sa pakikipag-ugnayan sa ibang opisyalis, o di kaya sa pakikipag-ugnayan o sa buwatan sa mga pribadong tao. Marami po yung nakalista sa Republic Act 3019 Section 3. Apo. Pero dito po sa sitwasyong ito, ang makikita po natin pinakaswak na swak. Dito po sa sinasabi ninyong malalang katiwalian, ay yung po tinatawag natin Section 3E ng Republic Act 3019. Ano po ang sinasabi ng Republic Act 3019 Section 3E? Katiwalian na ituturing ang anumang pagkilos ng isang opisyal ng gobyerno gamit ang kanyang posisyon at gamit ang posisyon na ito sa isang hindi makatwirang pagkilos at siya'y nakapagbigay ng hindi makatwirang biyaya, benepisyo o kaya bentaha sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa-opisyal ng gobyerno o sa iba pang pribadong tao. Ganun din, ituturing din katiwalian ng Republic Act 3019
Section 3E Oo. ang pagbibigay gamit ang kanyang katungkulan bilang opisyal ng gobyerno Aha. ng hindi makatwirang pinsala Mhm. sa kanyang posisyon, sa kanyang mga kapwa-opisyalis ng gobyerno o di kaya sa kahit na sinong pribadong tao. Mhm. Yan po ang pinakamalawak na definisyon ng katiwalian korupsyon na magbibigay ng pananagutang kriminal sa sino mang opisyal ng gobyerno na ganyan ang gagawin. I see. Attorney, papasok ba doon sa unang stanza, provision na binanggit nyo, yung, say for example, yung mga napagkatiwalaang mag-validate or maglista, mag-identify ng mga supposed beneficiaries ng ayuda, no? Ng cash aid, na sa halip maipasok yung kwalipikado, ipinasok yung kamag-anak? Papasok po yan sa ibang anggulo. Aha. Although kakailanganin nasa tinatawag na first civil degree, yung kamag-anak na ipinasok nila sa posisyon. Halimbawa, anak. Pero magkaganon man, Opo. anong halimbawa? Halimbawa, yung hindi man yung pangalan niya mismo kasi parang obvious na nakakahiya yun. There was a province na kasama yung barangay official, hindi lang kasama yung kapitan. Opo. Aha. At yan nga po yung sinasabi natin. Yeah. Dahil pagka ang pagkilos, Apo. pagbibigay ng biyaya sa kanya, Sa kanyang sarili. either sa direktang kaparaanan, Yeah. siya mismo magbubulsa ng pera Aha. o proyekto ng gobyerno Oo. o sa pamamagitan ng mga indirektang kaparaanan, Apo. gaya ng yung kanyang asawa, Yeah. yung kanyang kapatid, Oo. yung kanyang anak o iba pang malalapit na kamag-anak, Apo. ang siyang ibibigyan niya ng biyaya. Aha. Pero yun pala, sa katotohanan, siya lang naman Oo. ang nag-aambisyong makakuha ng biyayang yon. Ayun. So, not necessarily na siyang kumupit ay dinaan sa kamag-anak, pinangalan sa kamag-anak, sa anak o sa asawa, that constitute corruption. Yes. Matindi po yun. Ayun. Nakita na po natin yung maraming mga sitwasyones na maraming opisyal ng gobyerno Opo. ang nasasampahan ng kaso. Opo. Dahil nga po, hindi man direktang sa kanyang pamilya ibinigay ang biyaya, Aha. ibinigay naman sa mga malalapit na mga kamag-anak. Ayun. Yan po yun. Oo. Pasok din yung mga nakaupo na nagninegosyo. Say for example, sa halip na idaan sa fair and lawful bidding, yung pamilya niya pala ay kasama doon at nanalo sa isang iglap, nanalo sa bidding yung kanyang pamilya. Yeah. Tama po kayo doon. Sakop ba yun, attorney? Yung mga ganyan. Sakop At yun? lahat ng yan, mukhang nakarating na sa ating Pangulo. Ayan. At makikita po ninyo yung social media platforms ng kanyang mga supporters Yeah. na humihikayat sa sambayanan Oo. na iulat ang ganitong mga transaksyonnes Apo. sa mga barangay Right. tungkol sa social amelioration program sa 8888. Yan po yung proyekto ngayon ng gobyerno na makaabot sa Pangulong Duterte. Yan pong mga katiwalian na yan. Apo. So kayo pong mga may nararanasang katiwalian sa inyong mga opisyales ng barangay, mag-text po kayo sa 8888 at nang makarating sa Pangulo ang katiwalian na nagaganap sa inyong barangay. Nag-alok pa nga yata, Attorney Idol, ng 30,000 pesos sa sino mang makapagrereklamo na may sapat na ebidensya laban sa mga pinagkatiwalaan ng bayan. Yan. Ganon po yun. So, alam po nyo, medyo nakakalungkot ito. Apo. Yung ganyang klase ng mga opisyales na nakukuha pang magsamantala sa Opo. harap ng COVID-19. Opo. Sana na lamang huwag silang tamaan ng COVID-19. Sana nga, huwag na silang Nang tamaan. sa ganon, ang sabi ko po huwag tamaan. Oo, wala tayong Opo. hangad na masama sa kapwa. Ang hangad natin, sana'y gisingin sila ng Diyos. Kasi pag hindi po sila nagising at Yeah. hindi po sila nagkaroon ng
pag-iisip Yeah. na kailangan nilang gumanap ng maayos sa kanilang mga tungkulin. Mm. Hindi man sila masingil ngayon dahil makakalusot sila sa 8888. Oo. Maaaring hindi sila masampal ng Pangulong Duterte ng harap-harapan. Mm. Tiyak, sa dako pa roon, magkakaroon sila ng kaparusahan. Mm-mm. That is Ganun right. po yun. Opo. Ay di yung tinutukoy na opisyal ng isang doktor na medyo busit na isang doktor dahil may isa na nasa pwesto, attorney, na ninegosyo talaga yung COVID-19. Yung rapid testing kit daw na nabibili lamang ng 400 pesos, ibinenta raw ng 1,200 sa gobyerno. Yan ang masaya riyan. Hindi Wow. natin talaga maintindihan. Of course, hindi po natin may kakaila na kailangan nating lahat kumita, lalo na sa panahon ngayong walang mga transaksyones, Mm-mm. walang mga negosyo. Mhm. Pero ang masasabi po natin, Ginoong Errol, Apo. totoo lang, hindi po ngayon ang panahon upang magsamantala sa ikabubuhay at ikadadami ng ating yaman. That is right. Mhm. Okay. Ano-ano pa, sir? Ang mga acts of corruption or katiwalian ayon dyan sa batas na yan, sa Anti-Graft Republic Act 3019. 3019, Republic Act 3019. Opo, marami pa po riyan. Marami pa. Kabilang po dito yung pagkakaroon ng interest from pera. Sa wikang English, pecuniary interest. Mm-mm. Sa anumang transaksyon sa kanyang sariling tanggapan Oo. sa mga kontrak. Hello. Ayan, saglit ha. Putol yung linya natin kay attorney. Alam niyo po bang merong barangay na parang dinadaan sa merong reklamo din sa atin na dinadaan sa kung okay lang daw ba na instead na 6.5, okay lang daw ba na mag-donate ng kalahati. may mga ganung reklamo, attorney, sa ating program. I-donate daw yung kalahati, kung okay lang daw, mga ganon. May mga insinuate. Marami pong ganyan. Oo. Kakausap ko lang kay Ginoong Ray Kasaban Oo. ng Power FM at kinukuha po yung aking asiste sa sasampa ng mga kaso. Wow. Ito naman sa Don Carlos Bukidnon. Oo. Dahil nga napakarami raw po nagreklamo kasi sabi daw ng Pangulo, sa mga himpilan ng radyo kayo magreklamo. Mhm. So, mga himpilan ng radyo ngayon sa Kamindanawan, Oo. pinuputakti ng mga kababayang busit na busit sa kanilang mga barangay Ay, opo. sa DSWD. Totoo po yan. Alam po niyo, yung binabanggit natin, magkaroon ka ng pecuniary interest sa transaction. Oo. Naku po, ay talaga namang Sabi, malaking problema yan. malaking problema. Apo. Hinihikaya talaga ng Pangulo natin kasi na yung mga kababayan natin na feel nila, na nalamangan sila ay magreklamo. So, but tayo naman ay we wanted to educate everybody para guided. Hindi lang yung parang sige nga, magreklamo tayo, ireklamo natin yan. Kalaban natin sa politika yan. Yun na nga po yung error. Apo. Of course, hindi natin maiaalis na kalaban sa politika, yung mauunang magreklamo. Oo. Pero kung wala namang irereklamo, kahit kalaban sa politika, wala namang pong dapat na ipag-alala yung mga tunay at totoong lilingkod Tama po. sa kanilang mga nasasakupan. Aha. Attorney, sige, nag-fluctuate yung dial nga natin ulit, nag-fluctuate yung signal ni attorney. Saglit ha. Napaka-importante po nitong pinag-uusapan natin sa ating programa, mga suki, because these are the provisions in the law na magiging giya po ninyo kung sakaling may reklamo po kayo sa mga barangay officials ninyo. Kaugnay po sa distribution ng Social Amelioration Fund in the midst of the order of DILG na imbestigahan na po ng PNP ang mga katiwalian. Kaya natin ito binuksan itong topic na ito. So, balikan natin si attorney ha. Attorney. Opo, ipag-din po ninyo. It's okay. Masama po yung aking linya. Yeah. Anyway, ang akin na lamang pong ipapakiusap Aha. sa ating mga kababayan.
dokumentahan po ninyo yung mga reklamo nyo. Tiyakin po ninyo na mayroon kayong ebidensya na hindi kayo nabigyan. Tiyakin nyo na may ebidensya na talagang kasama yung barangay nyo sa mga nagbibigay ng social amelioration program. Yung pong mga gano'n. At pagkatapos, iparecord nyo na kagad sa police blotter. At nang sa ganun, meron na po kayong record na nagreklamo kayo dyan. Kasi yung pong pasubali ng Pangulo, nakasalalay din po sa ebidensya. That is right. So, para po magkaroon kayo ng matibay na reklamo, i-report nyo na po sa police blotter na po ninyo. Hello. Wala na. Go ahead, sir. Yeah. You're still live. Sige po, go ahead. Wala ha, saglit ha. Our topic is very, very relevant sapagkat nais nating ma-educate ang taong bayan on the issue of graft and corruption para hindi naman tayo basta-basta lamang magsabi na yan ay ganito. So, okay. Kausap po natin, Attorney Batas Mauricio Jr. Saglit ha, mga suki. Ang tinatanong natin as survey question this afternoon ay tagumpay ba o hindi ang ombudsman sa kampanya laban sa korupsyon? Bakit? Yan. So, habang pinag-uusapan natin overall ang mga provision sa the Anti-Graft Corrupt Practices Act. Para alam natin ang ating basihan kapag magrereklamo po tayo. Sino-sino nakasilip sa atin? June Consulta. Ayan. Hindi ko alam kung pinsan ko ito o pamangkin ko na kasi medyo bata-bata ito sa akin. Puntahan ko nga muna yung mga reactors natin sa ating survey question habang pilit po natin binabalik sa linya si Attorney. Wala na? Abeldado, hindi po laganap pa rin ngayon. Hernan Quiñones, hay nako, wala pa ni isang nagagawa parang DSWD at bigay din matagal pa sa ayuda at aksyon sa patak ng ulan. Buti pa ang COVID-19, mabilis sila, mabagal. Next reactor, Nerner Credo. Hanggat pera ang pinag-uusapan, hindi matatapos ang korupsyon. Hindi mo sinagot, Nerner, yung ating survey question. Tagumpay ba ang ombudsman sa laban sa korupsyon? Bakit? Yan. Neil Ferrer ng Mindoro and Zambales Express. Sabi ni Sir Tito Porras, boss, nanonood pala ang taga-Region 4B office ng DA. Napanood din kahapon, tumawag sa akin, they will audit projects ASAP. Yan, very good. Ito yung project sa suporta po sa mga tinamaan ng African swine fever, etc. Ano na? Nasa na tayo? Ruby Perez, basta ngayon huli sila, bitayin ng hindi gayahin. Actually, Ruby, kaysa mo sa panawagang bitay, parusang bitay sa mga mandarambong sa gobyerno, sa kabangbayan. Dito po sa programang Kamaong Asero, advocate tayo ng pagpapataw po ng parusang kamatayan sa mga magnanakaw, sa mga tiwali, sa mga abusado na walang inisip kundi ang makakamkam ng pera gamit ang posisyon sa gobyerno. Bitay ang gusto nating parusa dyan para talagang hindi na makurap ang korte at sila po'y makalalaya. Nakakulong lamang po ang mga maliliit na walang pampiyansa. Pero yung mga kurakot at mandarambong na milyon ang nakurakot, may pampiyansa sila. May pang suhol pa yata sa mga tumatanggap eh. Bagamat hindi naman lahat po tumatanggap.
Pero may mga tumatanggap din daw. Oh. Maraming na kurakot, daming panuhol. Oh. Kung tatanggapan sila, pero alam niyo naman po ang nangyayari, di ba? Sa ating lipunan. When money talks, everybody listen. Parang nakikita ko lagi yan sa pelikula. When money talk. When money talks, everybody listen. Wala, sana tayo. Joyce Lopez Pasamonte. Hindi! Kapitan Imran Banyaga. Manoy Imran. Kapitan po ng ano bang barangay ito sa Baguio na lockdown yata si Kapitan sa Mindanao. Nanirahan din ito ng mahabang panahon sa Legazpi City. Pero ngayon, barangay chairman na sa Baguio City. Kapitan Imran Banyaga. Wala pa akong narinig na accomplishment. Negative. Yan. Marami pa tayong reactors, mga suki. Lahat ng yan, pag-usapan natin, no? Sa ating palatuntunang Kamaong Asero, pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.